Guys, now punta kami ng city center. Sariling trip, sariling sikap. Kasi yung tour namin, na-late kasi kami kahapon. So, cancel na yung ibang destination para ma-insert namin yung gusto namin temple later on. Hey guys! Welcome back to my channel. And today ay second day namin dito sa Armenia. At ngayon ay andito ako sa Cascade, and kung magta-taxi ka, sabihin mong Cascade. Mas mabilis kang maintindihan ng mga taxi driver. And from our hotel, nagbayad lang kami ng 700 dram. Kasi ang ano dito is dram yung kanilang currency. So, konting kwento lang guys. Ano kasi, na-late kami yesterday with our tour kasi ang lalayo ng tourist destination nila dito. And then, since na-late kami, hindi na namin naabutan yung isang destination. And ang nangyari is, kung gusto talaga namin puntahan yung temple, kailangan namin i-cancel yung aming city tour. So, dahil gusto rin namin makita kung ano talaga ang meron dito sa Armenia. Kasi hindi mo ma-appreciate, diba? Nandito ka na sa city. Tapos hindi mo rin naman napuntahan yung city. So, ngayon, ang ginawa namin ay, we go out early, very early in the morning. Kasi ang ano dito guys, actually ngayon ay nasa 8 o'clock na. Gabi ng art. Nasa 8 o'clock na, pero alam mo yun, ang dilim-dilim pa. Ang talagang ang ano nila dito is mga 10, mag-start ang kanilang day. So, timing din yan, walang mga tao, walang mga magnanakaw. Charis! Walang mga magnanakaw. Ang ganda ng city nila so far, parang historic pa rin siya kasi as my observation, yung mga building nila dito ay mga luma. Yung parang mga historical ano pa, kapanahunan pa ni ano. So ngayon ay puntahan natin yung Cascade doon sa aking left side. Yun yung ating i-explore. So kung pupunta kayo dito sa park, ito yung makikita nyo, parang yumuko siya. Oh, yumuko, bakla. Welcome to Cascade! Malalim siya. So, punta tayo sa taas. I am on the top. Yay! Hi guys! This is Cascade in Armenia. Oh my God! I'm here! Yay! December 30, 2022. I reached at the very top of the Cascade here in Armenia. Pababa na tayo guys. This is easier. Let's go. First stop namin for our second day sa Armenia, and nandito kami sa temple, Gardener Temple. Para siyang Temple of Leia na sa Cebu, pero maliit lang siya. And
Actually guys, ito ay mga ang sabi sa akin is ito ay mga stones siya pero rebuilt na siya. Hindi na siya talaga yung yung totoong yung dati. So na siya, yung iba ay tulad nito. Hindi niyo makita. May mga stones na makikita mo talaga na old siya, old design. Tapos pinaano na lang sila ng bagong design. Same lang, same ka. For example, parang ito. Tinatapalan to. Meron siyang bagong stone. Pero itong mga is mga old stone na siya. Pero talagang stone siya. Itong na lang mga bago ang hindi parang I don't know kung talagang or parang siya semento na siya Itong dati kasi talagang stone siya Makikita mo talaga. Ito mga na lang to, mga sementado na lang to. So ito yung likod kasi against the light yung aming against the light yung tawag dito ang view. So kung doon ako sa likod, as you can see kanina, 'di ba? Pagpasok natin, hindi siya maganda yung view. So I think we're good and meron pa tayong monastery na pupuntahan. Hopefully na okay yun. Yung mapupuntahan natin. This is not the original. No, these stones Yeah, this is stones. This stone is original, for example, but you can see almost every that one is original. But it is Like this one is new, right? This one is new. But this one may be the old. Yes, that's right. So, ito tayo sa taas. Sa taas yung view. Ladder. Just a smile when the rain is gone. Can hardly believe it. Hey guys, again, this is our second stop for our Armenia Day 2. And dito kami sa what do you call this one? Gineerbens Monastery. So today guys, nandito tayo sa monastery and ito na yung namin, like this would be our last location, pero hindi siya masyadong malamig. And since marami kami napuntahan na monastery, like hindi ko na mabilang kung ilan na yung mga monastery na namin. So ang gagawin lang natin dito ay I will just tell you kung ano yung mga nandito. Hindi na ako pupunta doon kasi almost the same lang naman yung mga monastery na nila. So baka nawala na yung audio ko. Ang makikita mo lang dito basically is yung mga monastery nila is may mga talaga, may mga puno na ganung type ng puno. Tapos kadalasan talaga sa mga nila is mga bato. Almost sa mga na-visit namin, mga na siya, mga old style na mga church, and then it was built sa mga bato, yung mga bricks, stone and bricks, yung mga ganun yung mga materials na ginagamit for construction. So I guess yun talaga yung style nila on how they built their building. Okay, I guess we are good here. Indians, Arabs. Which one is very noisy? Noisy Filipino. Oh, shy type. If I hear any noise in Georgia, like I know that there is Guys, alam nyo, ang daw, ang ingay daw ng Pilipino. I'm shy, correct? I'm shy. No. Oh, what? No, me? Oh. You're noisy. Please just lie 1 minute only. Just a video. So I guess guys, we're good at the monastery. He explains to us what's the difference of the church and the monastery, and what's the difference between the Orthodox Christian and the Catholic Christian, and that's a very good information for us. Thank you, Temo, for sharing that for us, and I hope merong music doon. So I guess that's it for this episode. Have a great day and God bless. Bye!